tatay ng pogi. Paglaki niyo, anong gusto niyong maging? Maging laki sa layaw. At ikaw naman, anong gusto mong maging? Anak, paglaki mo? Gusto ko maging alin. Gusto mong maging alin? Ikaw gusto mong maging? Laki sa layaw. Laki sa layaw. Anong laki sa layaw? Ano yung sabihin ng laki sa layaw? Inuman. Inuman. Alin mo ba? Inuman inisip mo. Yung ba talagang gusto mo? Paglaki mo? Ulitin mo, ano gusto mo paglaki mo? Alin. Gusto mong maging alim. Maganda yan, anak. So, yun ang nakikita natin. Ang dalawang anak niya, kaya sinabi natin kanina, hindi pare-parehas ang vision nila. Mayroon gustong maging ustad, at mayroon gustong maging yung ano kaya mga hindi masamang gawain. So ngayon, habang nag-uusap ang mag-asawa, ang mag-uusap sila tungkol sa kinabukasan ng kanilang mga anak, at dumating ang anak nilang kapit. Biglang dumating ang anak nilang kapit. Bakit lumaki ka agad? Halika na rito, anak. Nasaan na yung isa ko pang anak? Yung mabait kong anak. Halika nga rito, anak. Mga anak, ngayong malalaki na kayo, dapat sundin nyo ang mga payo namin sa inyo. Para na ito sa kabutihan ninyo. Walang kuling-kuling. Oo, mga anak, pakinggan niyo sa sabihin ng tatay niyo. Ay nako, puro kayong sermon. Huwag mong pagtunguhan yung mga payo ninyo. Buti pa kung nalalaman ng lakwatsa. Bahala kayo sa buhay nyo. Kuya, huwag ka naman magsalita ng gano'n. Pakinggan natin ang payo ng mga magulang. Din naman ay para sa ating kinabukasan. Maniwala ka dyan. Hindi ako maniwala sa mga kanyang sinasabi mo. Pagkasabi, hindi ko anong gusto ko. Tapos. Kaya kung ako sa'yo, tigil mo na yung bisyo mo dahil wala kang papapala dyan. Kahit ano, basta wala. No more. In English, no more. Talagang malaki na yung sungay mo, anak. So yun, nakikita natin nung malaki na sila, yung isa ay nakinig sa magulang at yung isa naman na hindi siya makikinig sa kung anong payo ng magulang na. Alam mo, Mrs. Tingin mo na sa kodi ko. Anong naisip mo para sa kinabukasan ng mga anak natin? Alam mo, kahit hindi sila makapagtapos ng pag-aaral, kahit wala tayong maibigay sa kanila, sana pagbutihin nila ang kanilang pag-aaral. Ikaw ang lalaki, ikaw ang masusunod. Nang nag-usap na sila, biglang dumating na naman ang isang anak na mu'min, at tingnan natin kung ano ang sasabihin niya sa kanyang mga magulang. Halika nga anak dito. Anak, pwedeng kumanta ka dito sa harap ko. Ano na naman tayo? Ako na naman tinatawag. Hindi anak, huminahon ka. Mag-uusap lang tayo. Huminahon ka. Wala na ito para pag-usapan pa. May puntahan mo may malakad ako. Inagantay ko mga barkada ko nun. May imbita sa akin. Saan na naman ang lakwatsa mo? Basta. Ano ang ginawa? Nakita natin ang mga barkada niya. Tingnan natin kung anong ginawa niya sa itong anak batak. Basta. Inagantay ako ng mga kanang mga kaibigan ko. Wala kang inatupag kundi pagbabagada. Ako sa ito ang tunay na buhay. Ang
ang sarap ng inuman. Ito ang magandang tayo. Tignan mo, ang sarap-sarap. May baraha pa. Lahat-lahat. Life in heaven. Kaibigan, pakilala kita sa tatay at sa nanay ko. Anong masasabi mo dyan? Kaya mo na sila. Walang may sayang. Okay na tayo. Alit na ako. Ya Allah, sana magbago. Sana magbago ang anak ko. Sana umiwas na sa mga barkada niya. Sana po, iwasan na yung mga bisyo niya. Yan ang ginawa ng anak nilang kapir ay mag-inuman at saka yung mga barkada niya. Magsugal sila, tingnan niyo, magsugalan sila, mag-inuman. Pare, alam mo, huwag mo na yan yung kapatid mo. Sumama ka na lang sa akin. Marami tayo bakit mo. Inuman na lang. Ama ka dyan, pare. Yung kapatid ko, alim. Ako, alim din. Mas maganda kayong alim din. Kaysa alim. Di ba? Di ba, Brad? Kaya nga, sumali ka na sa amin. Dito mo makita ang hindi mo makikita doon sa kapatid mo. Ano man sabi mo, Brad? Oh, Daosa, kumusta na? So yun, makikita natin, yun ang ginawa ng anak ng kapir. So sa ngayon na naman, nakikita natin ang anak niyang mu'min na pupunta dito sa nanay at tatay niya. Kung ano ang ginawa niya sa kanyang mga magulang. Assalamualaikum po, Tay. Waalaikumsalam. Tay, kumusta na po kayo? May gusto kaya na sabihin na ano ba yun? Opo, Tay. Mag-asawa ka na ba? Hindi po. Totoo po yun ay gusto ko pong lumuwas ng ibang bansa. Ano ibig mo sabihin na gusto mong lumuwas ng ibang bansa? Gusto ko pong mag-aaral ng Arabic sa Saudi Arabia. Pero mahirap lang po tayo kaya naawa ko sa inyo. Alam mo anak, maganda yan. Kung ano man ang gusto mong gawin, papayagan ka namin at susuportahan ka namin. Maraming salamat po. So yun ang ginawa ng mu'min, pupunta sa papa niya, gusto lang makipag-aral sa ibang bansa. Kaya sa Saudi o kaya sa kahit sulok ng mundo, gusto niya mag-aral ng Arabic. Pero ang ano nito, kasi pinayagan na ng magulang na pupunta sa ibang bansa, so ano ang nangyari. Ito kasi ang ginawa. Boy, huwag kang kasama mo. Alam mo, walang kagandahan mo. Buti na lang, pupunta ka na sa ibang daan, okay? Ayun ang Satan. Sinabi niya sa anak niyang mu'min, huwag ka daw papunta doon. Huwag ka mag-aral sa ibang bansa. Huwag ka mag-aral sa ibang bansa. Kasi sabi niya, malayo ka na sa mga magulang niyo. Ito kasi ang ginawa ng Satan. Ayaw ng Satan na gumawa ka ng kabutihan. Gusto ng Satan ay lahat ng gagawin mo ay hindi kagustuhan ng Allah. So mga kapatid at mga magulang sa araw ng Allah subhanahu wa ta'ala, yun nakikita natin at hindi niya pinansin. Hindi pinansin ang mu'min. Ang Satan kasi alam nila ang Satan yon. Ganon din nang pupunta ang Satan sa kanyang mga magulang. Huwag niyong bayaran ang anak mo ng pag-aaral ng Arabic sa ibang bansa. Hindi din siya papayag kasi alam nila Satan yan kasi sila ay pag-iman. So mga kapatid at mga magulang, nakalipas na ilang taon, ang anak nilang mu'min ay dumating na sa ibang bansa. Dumating na sa ibang bansa at siya ay maging alim na siya.
Ayun, mga kapatid at mga magulang, at nang dumating siya sa ibang bansa, ay siya ay naging alim natin. Ay siya ay nagturo na sa nagturo siya ng Arabic. Kumbaga sa madrasa, nagturo siya ng Arabic. So, tingnan natin, nung dumating ang kahit nagtuturo siya, ang waktu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mag-aasa na, magdarasal muna ako. Narinig niya ang adhan, sabi niya, nag-pray muna siya. So ito ang mu'min, ito ang mananampalataya sa Allah. Kahit anong trabaho niya, tuturo man siya, o anong ginawa niya, pag dumating ang waktu, ang oras ng pagdarasal, ay siya, ginawa niya ang pagdarasal. Ito ang sign ng mu'min. So yun. Ngayon nakikita natin ang tatay at nanay ng magkapatid ay siya ay matanda na. So nung nagkukwentuhan sila, nung nagkukwentuhan itong dalawa na ito, tungkol sa mga anak nila, so pinatawag nila ang dalawang anak na kafir at saka yung mu'min. So tingnan natin kung ano ang sasabihin nila sa kanilang mga anak. Dapat din nakikita yung pagtuturuan nila eh. Dapat sa backstage yun eh. Pagtuwas eh, ano na. Anak, ikaw na ba yan? Anak mo mo start? Ikaw na ba yan, anak? Alam niyo mga anak, kaya po kayo ginagawa dahil ako'y tumatanda na at ako'y may sakit na at pakain na ang huli nating pag-uusap. Totoo yan. Mga anak, sana sundin niyo ang payo namin sa inyo. At mga anak, mga anak, sana sundin niyo ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, huwag po kayong magsabi ng ganyan. Hindi po tayo makakasiguro kailan namin kamatayan. Dahil hindi po ito pinipili mata matanda. Pero huwag po kayong makalala, sundin ko po ang lahat ng payo niyo. Ang gagawin na lang po natin ay manatiling magaling sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maraming salamat mga anak. Bro, huwag mo nang pakinggan ang sinabi ng matanda na yan. Matanda na yan, uhugod na. Wala na makukuha dyan. Basta magpakasaya ka lang. Tawin mo kung gusto mo. Trip to heaven. Tingnan mo yung mga kakosa ko. Kakosa! O, ginaya dyan! Yo! Kailangan kahit kailan ikaw anak, hindi ka ba rin magbabago? Wala nang magbabago. Hanggang hindi nagbabagong mga kakosa ko, walang magbabago. Yun ang bagong buhay, bagong daan. Anak, matakot ka kay Allah. So, paalam tayo. Sana mamahalam ka na rin. Abay. Hindi. Dapat din natin kasama Yan kasama ko Nakikita natin, ang sabi ng mu'min, huwag kang magsabi ng ganyan tayo. Dahil sabi niya, ang kamatayan ay hindi mamimili. Kasi sabi ng tatay niya, baka ito na ang huling pagkikita natin at ako ay namatay na. Anong sabi ng mu'min? Sabi niya, hindi natin alam kung sino ang nauna sa atin. Kasi ang kamatayan ay hindi namimili. Sa mga kapatid, at saka yung kapit na naman nakita natin, ang gusto niya mag-enjoy lang sa mga kaibigan niya. So, nakikita natin at saka yung tatay niya at yung kanay niya sa oras na yun ay namatay na. At yung ampayo nila, mga anak, sabi niya, sundin niyo ang utos ng Allah. Sundin niyo ang kautusan ng Allah. So mga kapatid at mga magulang sa alam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ngayon, makita na naman natin ang anak
yung anak niyang kafir at siya ay magkasakit na. So yun, nakikita natin yung anak ng kafir ay magkasakit na. So pag sinabi ng mga magulang niya na magsabi ka ng la ilaha illallah, tingnan natin ano ang gagawin niya. So, anong nasabi niya pag sinabi ng mga tao, la ilaha illallah? Oh, alak! Gusto ko alak! Alak. Patay na ako! Kasi yun ang ginawa niya. Mula ng pagkabata niya, yun ang ginagawa niya. Wala siyang takot sa Allah. Alak lang, sabi niya, alak lang. Mga kagusan ko, saan na kayo mamamatay na ako? Patay na ako ng alak! At saka nung magkasakit siya, biglang dumahon. At saka patay na siya. Biglang dumating ang maligin maut. Kasi ang maligin maut ay hindi namimili. At kaya makikita natin ay namatay ang isang kafir. Makikita natin namatay ang isang kafir. Anong nasabi niya? Sabi niya, alak. O kaya sugal. Hindi siya nakapigkas ng kalimat la ilaha illallah. So nang namatay siya at nilibing siya, yung kafir na yan namatay siya at nilibing siya. Nang nandoon pa ang naglibing sa kanya, nandoon na nilibing na siya sa loob ng lupa, so naririnig pa ang tulog ng paa ng naglilibing sa kanya. At ngunit dumating na ang dalawang malaika ay magtatanong sa kanya yung sinukan at saka sinakit. So tingnan natin kung ano ang ginawa ng dalawang malaika na ito. Marampuka! Lagi alak! Marampuka! Lagi alak! Mga kabrato! Lagi alak! Taway na nagtutulong sa akin eh. So yun, nakikita natin, nung tinanong siya, marampuka, hindi niya alam anong sinabi niya, alak. Nung sinabi niyang alak, nung tinanong siya ng marampuka, sinong Diyos mo, o kaninong kamananampalataya, ano ang sabi niya, alak. Sinabi niyang alak, bawat tanong sa kanya ay hindi siya nakasagot. Papaluin siya ng isang malaika. Kasi sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yabusu fil ardi 70 diraan wa la yazalu fi qabri mu'azzaban illa yawmil qiyamah illa buruji min al-qabri hatta mawtul qiyamah. Yung papaluin siya at saka lumunod sa loob ng lupa ng 70 metro. Bawat palo sa kanya, ito ang hindi tumitigil ng parusa na ito o kaya ang ginawa ng mga malaika sa kanya hanggang dumating ang yaw ng kiyama. So mga kapatid at mga magulang sa agama ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat magpaujumin na tayo dito. So, sa ngayon, kasi nakita natin ang kafir na yon. Sa ngayon, nakikita na naman natin yung anak ng mu'min. Ito ang mananampalataya, alinsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. So tingnan natin kung ano ang nangyari sa kanya. Mula ng pagkasakit niya hanggang namatay ang itong anak na mu'min na ito. La ilaha illallah. Nung magkasakit siya, nung sabi niya, la ilaha illallah. Kasi siya, mula ng pagkabata niya, ito ang mananampalataya at alinsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. So mga kapatid at mga magulang sa agama ng Allah subhanahu wa ta'ala, tulad na ng sinabi ng ustad natin kanina, pag ang mu'min ay alinsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, bago siya namatay, bago dumating ang malikil maut, may dumating ang malaika sa kanya, ay may dala siyang ayat, tulad ng ustad natin, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Ang sabi ng dumating ang malaika sa kanya na may dala siyang ayat. Ano ang sinabi ng malaika ito? Pag ikaw ay mu'min, ikaw ay mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, an la takhafu wa la tahzanu, wala ka nang kinakatakutan, wala ka nang
katakutan kahit anong nangyari sa'yo. Wala tahzanu. At wala ka ng pag-alinlangan kahit anong maiwan mo dito sa mundo. Kahit anong kayamanan mo o kahit anong rango mo dito sa mundo, hindi ka na mag-alinlangan. Dahil pinapakain ka na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa'yo. Allah tafaku wa la tahzanu wa abasiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Pinapakita ng Allah subhanahu wa ta'ala yung suka, yung promise ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pag ikaw mananampalataya, pinapakita sa'yo ang surga mo, ang janna mo, bago kukunin ang malaika yung kaluluwa mo o kaya papatay ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sa ngayon, makikita natin ang yung dalawang ang malikal maut at saka namatay siya. So ano ang sinabi niya? Pag sinabi ng malikal maut, ganun din ang sinabi ng malikal maut. Iba yung pagkuha ng malikal maut sa kafir. Kasi ang kafir, pag kinuha ng malikal maut, ay bigla lang kinuha ang kaluluwa mo. Pero ang mu'min, pag ikaw ay mu'min, kinuha ng malaika ang kaluluwa mo, ay dahan-dahanin ka. Yung gano'n, parang kinuha ang kaluluwa niya at sinabi niya, La ilaha illallah. Anong sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Man qala la ilaha illallah, fi akhiril kalam dakhala jannah. Kung sino man nakabigkas ng kalimat la ilaha illallah sa huling salita niya, ay papasukin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. So ngayon, sa loob siya ng libingan, makikita natin dumating sa kanya ang dalawang malaika, si Munkar at saka si Nakir. So ngayon ang mangyari, nang namatay ang mu'min, nang dumating ang Munkar at saka si Nakir dumating sa kanya. Tinanong siya, bakit ka? Anong sabi niya? Allahu Rabbi. So tinanong siya ng man nabiyo ka, anong sabi niya? Wa Muhammadun Nabi. Dahil ginawa niya ang utos ng Allah at saka pamamaraan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At sinabi niya, yung maimamu ka, ang sabi niya, Al-Quran imami. Kasi binabasa niya ang Quran nung nabuhay mo siya dito sa mga kapatid at mga magulang sa awang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kahit kabisak mo itong tanong na ito, sabihin na natin, i-memorize natin yung mga marang ko, kamay, radino ka. Lahat din na-memorize natin. Pero wala yung kwento, mga kapatid natin sa huling araw. Bakit? Dahil sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal ng Quran, sabi niya, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sa araw na ito ay aming ilalapat ang kanilang bibig at ang kanilang mga kamay at ang kanilang mga paa ay tungkol sa kanilang ginawa. Yun, tinatagpan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bibig natin. Hindi tayo nakapagsalita kung hindi alinsunod tayo sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. So mga kapatid, nang ganun ang nangyari ng mu'min nagkasagot ng la ilaha illallah dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala yung papasukin sa surga at dumating ang mga biradali sa kanya at kukunin yung magpapaligaya sa kanya.
So yan, nakikita natin mula pinapakita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Dito pa sa mundo at sa kanilang buhay. Kung ikaw ay nakampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa kanilang buhay, kasama ng mga sinulat ng sabi ng Allah subhanahu